What's up mga bossing? So ngayong araw na to may sasalihan kaming dance contest. At alam nyo ba mga bossing no, may kalayuan yung sasalihan natin ngayon. Nasa probinsya ng Cebu at ang santo ninyo Malaboyok, Cebu province. So yun, nag-van na lang kami para masabay na lang yung biyahe namin. Pero na problema kami mga bossing dahil yung iba may trabaho at exam pa. Kaya yun, balak namin na kami na lang unang aalis. At kung matapos na yung work at exam ng iba, hahabol na lang sila at magmotor na lang sila. So yun mga bossing no, pinuntahan na namin yung bahay nila pare para kunin namin yung mga props namin sa Sinulog. Sa kanila kasi namin tinatambak lahat ng props dito. Kasi dito naman talaga ang assembly area namin kapag may sasalihan kaming dance contest. So yun mga bossing no, nagkargahan na kami ng mga props namin. Di na kami nagtagal, umalis agad kami para may mataas na oras pa kami makapag-relax dun. Yung estimated time ng biyahe namin mga bossing around 5 to 6 hours. So medyo malayo talaga. Habang nasa loob ng van, kumain na lang kami kasi wala pa kaming tanghalian mga bossing. Oy, salamat nga pala kay MG sa dinalang siomai with rice niya. Pati sa adobo ni Ponso. Huminto nga pala kami dito kasi kukunin namin yung Festival Queen outfit nitong si MG. So yun, umalis agad kami at sisilix tayo dadaan para makaiwas sa traffic. Pero talo tayo dito sa toll fee. Aray ko, huminto muna tayo sa gas station para makabili ng gas. Yung iba sa amin mga bossing no, di sila sanay sa van. Kaya na-feel nila yung hilo. Kaya yun, on the rescue talaga yung candy. Pero sa akin mga bossing no, palagi talaga akong iinom ng tablet pang iwas ng hilo. Pero iba yung brand na nainom ko today. Walang effect. Aray ko, na-feel ko pa rin yung hilo sa biyahe. Girl, you're so fine, wonder if I make you mine. Like the sky, girl, you're bright. Huminto muna kami para makapaglanghap ng preskong hangin. Si Atan kasi utot ng utot dito sa loob ng van. Kaya langhap na langhap namin lahat ng puwersa niya. Aray ko! Wag mataas, sugod pagkakita na ko si Moha. Dili na dyo badala. Sakto din yung ambience dito, nakaka-relax panoorin ang view ng dagat. Wow! Grabe! Ganda ng view dito mga bossing. Oy mga bossing no, may mga nag-surfing pala dito. Kasi malakas talaga yung alon ng dagat. Ay. So nagpapatuloy na kami sa biyahe. Init ka anya gikan si mote. You be so perfect, hype ang pite. Para makalanghap tayo ng sariwang hangin maliban sa otot. Masamang hangin. Ara rin masangin ko sang. Suka siguro sa mo si. Maya-maya mga bossing, di na talaga nakayanan ng dalawang to. Nasusuka silang dalawa sa biyahe. Aray ko! Ano na kayo mga par? Bossing, kusog na sa kayong aircon. Hindi ko sa grandagan. Naligyan na sa kitchen. Yan ako ng aircon ko na ba ito? Tugnora kayo. Pwede ba? Hinayan gamay mo. Init na kay Pon. Okay lang na. Init ba? Tama dire. Tugnaw bitaw ko. Ayo tayo nila, boss magsuka din sa tumbler. Kausyong ba eh? So yung pagkarating namin dito sa venue, naghahanap agad ng makainan. Kasi gutom na kami sa biyahe. Pero nakikiukay muna dahil mahilig talaga kami sa mga ukay-ukay eh. Atak! Oh, ang dami dito. Dito malbal pare para mangukay. So yan, after mag-ukay-ukay, kumain na kami. Yung in-order ko, cup noodles. Kasi para gusto ko mainitan ng lamang loob ko. Yung lamig kasi ng aircon parang nakabara sa dibdib ko. Kaya nahihilo ako. Pero di ako susuka kasi astig to, di ba? Di tayo tulad nilang MG, mga mahihinang nilalang. Bali magkatapat lang yung kinainan namin mga bossing kasi ubos na yung paninda sa kabila. Kaya yun, lipat-lipat lang para makashare kami ng ulam sa isa't isa. After kumain, chinek namin yung dance floor para ma-adjust agad kung may mga conflict. After nyan, tambay muna at relax. Maya-maya mga bossing no, nakahabol na sa atin dito silang jobs. Yes sir. Sheesh! Naka-uniform pa yan. Kasi may exam pa yan. Ang bilis matapos ng exam eh. Pagkakaalam ko, nag-raffle ka lang ng answer eh. Good luck sa grades mo, boy!
Are nyo, ma'am? Are nyo, ma'am? Dili ra bagaw. Saan po ka diri, ma'am? Ano mo ganun kasi? Natog, natog. Maya-maya mga bossing na magbihis na kami kasi palapit na yung mag-start yung contest. May kalayuan to binihisan namin sa covered court nila. Kasi hirap makahanap ng area para makapag-rehearse din ng sayo namin. After namin magbihis at mag-rehearse, bumalik na kami dito sa covered court. Shoutout kay John Phil Gilly Flex. Sa hindi pa nakapag-follow, follow nyo si John Phil Gilly Flex. At ngayon, nandito kami sa Malabuyok. Yes, sir! At yun guys, nandito kami ngayon sa Malabuyok. Grabe ang layo from Lapu-Lapu City pa. So what's up mga boss? So nandito na po tayo sa Malabuyok. Kita nyo naman daming tao. This time, hinihintay na namin na matawag kami para mag-perform. Cheryl Khan of Hawaii has done trying to change and not knowing how. Kami nga pala ang pinakalas na nag-perform mga bossing. Hindi na natin makapagay.
Thank you so much. The production. Wow. Nothing happens to me. And that's our those are kayo. Thank you so much for your stay. You Okay lang, boy. Okay lang. Pakita ang lasa, men. Yay! We're gonna get it all. Wag ka sa kulikod! So yun, announcement ng winners na. Second placer pala tayo dito mga bossing, no? Congrats pa rin sa aming lahat. Kasi safe kami nakaabot dito at safe din yung pagsasayaw namin. So yung mga bossing, no, may pa-repeat performance muna sa mga winners. Kaya fan cam na lang tayo. After ng event, nagbiyahe agad para makauwi kasi medyo malayo yung biyahe namin. Pinapasakay na rin namin yung ibang dancer na naglalakad. So yun, kita-kits sa next nating video. Stay updated mga bossing. See you. Peace out. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Mga boss, thank you for watching.